Today is Sunday. Okay? Ang gagawin natin ngayon, mag-iihaw po tayo ng karne. Paano masabi? Alright! Shoutout sa kaibigan kong Ripa Pips Vlog. Mga tol, pa-shoutout po, pa-subscribe po, Ripa Pips Vlog. Yes. Ngayong araw na to, nag-iihaw po kami. Marinated Liempo. Marinated Liempo. Amoy pa lang, oh. Talon! Una ulo! Maganda rito kapag kaparesa mo ng pipino. Masarap. Slice natin. Okay. Technical problem lang due to water resistance. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Sandali lang daw, matatapos dito. Wala na rin sa ulang din gumoys eh. Lumahan na siya. Tama yan, babaw eh. So mga tol, okay na. Tuloy ang ligaya. Ligaya guys! Vloggers dyan. Hi vlogs! Welcome back. Darabit ah. Ari boy, pwede bumate. Tapos na yung pipino natin. Very Sunday, the fish is doing natin. Na to. Okay, it's done. Okay mga tol, tapos na po yung luto nating marinated pork liempo. Okay, so ngayon, chop na natin. Alright! Ayun, tapos na po yung luto natin marinated pork liempo. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon is chop natin. Okay.
na po yung slice natin sa liempo natin. Meron po tayo nakanda rito na pipino, sausawan, at saka kamatis. So, nito na yan guys. Pati, meron tayong singkamas. Okay? So, it's done. That's it. Alright.